200 runner mula sa iba't ibang bahagi ng Kabicolan ang nakilahok sa Reformers Ultramarathon o RAM 4 ng Bureau of Jail Management and Penology Bicol kahapon Nobyembre 16. 60 kilometro ang dapat matapos ng mga kasaling mananakbo o mula sa Ibalong Park sa Legazpi City, umikot sa Santo Domingo, dumaan sa Buyuan, pabalik sa Ibalong Park ang mga nagsisibilisan at naglalakasang marathoners. Alas 3 ng umaga nang simula naman ang kompetisyon. Pinakaunang umabot sa finish line ng 24 anyos na si Christian Nicario mula Iriga City. 5 oras at 24 na minuto ang kanyang ginugol para mapagtagumpayan ang RAM 4. Hindi ko po in-expect po na ako po magcha-champion kasi po, ma'am, kulang po talaga ako ensayo kasi po, yung nag-DTRT verbal po ako, ma'am, natapos po yun October 31 din. Pagka November 1 po, nagka-trangkaso po ako, 2 weeks pa po, tapos 2 beses lang po ako nag-training po. Naka 20K lang po ako mileage. Kasi po, gusto ko pong ma-sick-out run po, ganun. Masabi ko lang po, takbo lang po kayo ng takbo, masaya po. Taong 2021 nang unang simula ng BJMP Bicol ang naturang marathon. Ayon kay BJMP Bicol Director Jail Chief Superintendent Elena Rocamora, layunin ng kompetisyon na makapaglikom ng pondo para sa kanilang mga isinusulong na programa at advokasya. Unang-una sa lahat, syempre yung aking pasasalamat sa Panginoon dahil sinuportahan kami ng running communities dito sa buong Bicol region. And talagang inaabangan nila itong event na to kasi alam din nila kung saan napupunta yung proceeds ng activity na to kasi nakita nyo naman kanina, it's a run for a cause. Hangad ng pasilidad na patuloy nilang mapagtagumpayan ang mga susunod pa nilang ikakasang round. Looking forward po kami, ma'am, na magkakaroon po ng RAM 5, RAM 6, RAM 7 and inaasahan po namin na lalo pang dadami yung participants po ng ating activity na ito kasi nakikita din po nila kasi nire-report din po namin sa participants after po ng activity na ito, i-report din po namin sa running community lalong-lalo na po sa mga participants kung saan po napunta yung kanilang itinulong dito sa programang ito. Ngayong taon, mapupunta ang kanilang nalikom na pera sa mga pangangailangan ng kanilang Persons Deprived of Liberty o PDL at sa mga pamilyang sinalanta ng Bagyong Uwan sa Catanduanes. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.